Kumusta ka na? Oh, ayan mga kasinag si Bagwis ha. Nasa itaas ng nyug. Oh, halika na, kuhain ka na dito. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang umaga. Andito pala ako ngayon mga kasinag sa Rawis. Ayan si Magayon oh. Ililipat ko ng talian si Magayon. Tapos papakainin ko si Bagwis ngayon mga kasinag. Nagdala na rin ako ng pagkain. At pakainin natin si Bagwis. Ayan na si Magayon mga kasinag. Hindi ko pa nailipat yung tali niya sa liig. Hindi ako nakabili nung hose nung nakaraan. Nagpunta kaya kami ng bayan ng Seruma. Palibas at nalimutan ko. Mag-Christmas ba naman, hindi ko naisipan na makabili ng hose na paglalagay yung ibabalot natin doon sa lubid para hindi masugat yung liig niya. Ayan mga kasinag, ilipat muna natin siya para makakain na. Magayon, good morning. Buti hindi mo sinira yung aking time na pinya. Huwag natin ganong kahabaan ng tali para hindi siya magparasabid. Dulas. Yan. Pag maraming sabsabin mga kasinag, pag maraming damo, kagaya niyan, matataba naman yung mga damo. Pag marami, hindi yan kumakain ng nyug si Magayon. Pero pag walang mga damo, ay kainin yung nyug na yan. Kabait na yan si Magayon mga kasinag. Nagdala kong payong para kung umulan man, hindi tayo mabasa. Dito kasi sa amin mga kasinag, ang ulan, bugso-bugso. Ayun mga kasinag, punta na tayo kay Bagwis. Mga kasinag, pagkatapos nga natin ilipat si Magayon ng talian, dumiretso na ako dito sa sa teritoryo ni Bagwis. Si Bagwis mga kasinag, andyan sa itaas ng kahoy. Kung maririnig nyo, humuhuni siya. Dinalang ko siya ng pagkain. Bagwis! Bagwis! Ayaw, nagbibilad. Basa siya. Bagwis! Bagwis! At least sa ngayon mga kasinag, marinig nyo man lang siya na malusog at masigla pa rin si Bagwis dito sa pangalaga ako. Andun siya mga kasinag sa taas ng kahoy. Nagbibilad. Palibas at laging maulan dito sa amin mga kasinag. Lagi siyang nawabasa. Bagwis! Kumusta ka na? Ha? Good morning! Baba na dyan at kumain ka. May dala akong pagkain. Baba na po. Halika. Halika dito. Andun si Bagwis mga kasinag. Andun sa taas. Ayun mga kasinag si Bagwis. Kung makita nyo, ayun sa taas ng kahoy humuhuni siya. Baba na. Halika dito dali. Bagwis. Hindi ko lang alam mga kasinag kung nakita nyo. At itong pagkain na ito mga kasinag, ilagay ko lang dito. Pag ganito kasing maulan mga kasinag, ganito nagpaparaulan-ulan, si Bagwis mga kasinag, hindi bumababa yan. Hindi yan bumababa dito. Kahit anong antay ko. Ano yan, bababa yan mga kasinag pag wala ng ulan. Tapos medyo sumikat ng araw yan, bababa na yan. Pero pag maulan na maulan, hindi yan na baba mga kasinag. Hinahayaan niya lang yung pagkain niya dyan. Hindi siya kumakain. Siguro hindi siya nakakaramdam ng gutom pagka ganun ang panahon. Kaya itong pagkain na ito mga kasinag, ipatong ko na lang dyan. Kasi pagkatapos ko naman dito kay Bagwis mga kasinag, tapos pakainin yung alaga naming baboy, pupunta naman ako sa palayan para maglaplap. Kasi bukas mga kasinag, magpapatalok na ako Kaya magtrabaho muna tayo sa palayan ngayon mga kasinag. At pagkatapos ng palayan, ayan, kung ano-ano nang i-vlog natin. Bagwis, baba na. Bababa ka hindi. Bagwis. Ayan mga kasinag, nilagay ko lang yung pagkain dyan ni Bagwis sa kinakainan niya. Tapos si Bagwis mga kasinag, luwi pa dito Andyan sa taas ng nyug na yan. Kumusta ka na?
Oh, ayan mga kasinag si Bagwis ha. Nasa itaas ng nyog. Oh, halika na, kuhain ka na dito. Ayan oh, nagbibilad. Kung mapapansin nyo mga kasinag oh, nakabuka ang mga pakpak ni Bagwis. Ayun oh, bukang buka. Hindi talaga bababa yan mga kasinag. Ayan, ay pakita ko nga sa inyo kahit konting oras. Mga kasinag, nakita nyo ba si Bagwis? Ayun sa itaas ng nyog. Ayun, nakabuka ang mga pakpak niya. Ando sa ibabaw ng palapa. Bagwis! Bagwis! Oh, di ba? Oh, sige na ha. Uwi na ako. Magbilad ka muna dyan. Yung pagkain mo, iniwan ko lang dito ha. Bagwis! Mga kasinag, hindi sumagot si Bagwis. Sabi ko uwi na ako. Ang sarap ng ano niya dun oh, ng pwesto niya sa taas. Nag-ano siya, tawag dito, nagbibilad. Bukang-buka yung pakpak niya. Mga kasinag, magandang hapon. Andito pala ako sa palayan, yung inaalagaan natin na palayan mga kasinag. Hindi kasi ako nakapunta kaninang umaga dahil may pumunta sa bahay na mamimili ng baboy. Ibibinta sana namin mga kasinag yung isang naming inahin kasi hindi man nabuntis. Lumaki lang ng lumaki, tumaba lang, mga 120 kilos na siya. Hindi naman nanganak. Dapat nung December 4 pang anaka nun. Hanggang ngayon mga kasinag, hindi naman nanganak. Kaya ibibinta sana namin kaninang umaga, kaso lang hindi namin nagustuhan yung presyo kasi bultuhan. Ang presyo lang sa amin mga kasinag ay nasa 9,000. Mga 120 kilos, lugi naman. Kaya napag-usapan namin mga kasinag nung misis ko, baka katayin na lang namin. Kaya hindi ako nakapunta kanina, gawa nga dun. Andito ako ngayon mga kasinag at maglalaplap ako. Lalaplapin ko yung mga punla ko dyan. Bukas kasi mga kasinag, papatalukan ko yun. Kaso lang ang problema ngayon, ang tubig, hindi humuhupa yung tubig mga kasinag. Tapos itong pinatalukan ko mga kasinag, kung mapapansin nyo, itong pinatalukan ko, aralnit na. Kinain na ng kuhol. Ito ang problema dito mga kasinag, pag laging may tubig ang palayan, kinakain ng kuhol. Bago ko kasi ito patalukan, pinulot ko na lahat ng kuhol na ito. Ilang araw na siyang walang tubig, tapos tinalukan, di okay na. Ngayon mga kasinag, hindi lang ako nakapunta dito nung Christmas, tapos kahapon, ayan aralnit na Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, wala nang tanim. Ang gagawin ko naman yan mga kasinag, tataniman ko naman yan. Pag humupa na yung tubig, tataniman ko naman yan. Aalisin ko ngayon yung mga kuhol. Kasi pag hinayaan ko lang yung kuhol na yan dyan, kakainin pa yung iba. Kaya alisin ko yung mga kasinag yung kuhol na yan. Yan kung nakikita nyo mga kasinag, ito ang matibay kumain ng mga talok, yung mga palay. Sayang kasi kung hahayaan mo lang. Yan, patay naman ito. Buhay. Yan pa Grabing tumira. Lalim ng putik. Oh my god. Meron namang gamot sa kuhol mga kasinag, yung pang-spray sa kuhol. Kaso hindi pa ako nakapabili nun. Pero kung marami talagang maigi ang kuhol, pwede isprayin natin ng ganun. Yan yan, nakita mo mga kasinag. Ito wala nang tanim mo. Talagang alnit na. Sayang kasi mga kasinag kung hindi natin tatamnan yan. Yan yung mga kinain ng kuhol na ito. Sayang naman kung hindi matatamnan.
Tibay ka naman kuhol. Ayan. Ganyan na ito. Ayan mga kasinag, maglalaplap tayo, kaso lang matubig. Grabing tubig mga kasinag oh. Ito pala yung nagsubra sa akin sa Malagkit. Ito mga kasinag, may kukuha na nito. Kasi sobra naman. Sabi ko itira ko lang ito, pampalit dun sa mga kinain ng kuhol, kung saan ay pantagibo kung tawagin dito sa amin. Ito may kukuha niyan, baka bukas o sa isang araw kunin na nila yan. Itanim din nila. Hindi ko, yung kay Kuya Milvin dun, sobra rin yung pulutan. Grabe sobra mga kasinag ng aming mga punla. Tapos ito, sigurado ako susubra din ito punla ko na ito. Ito yung lalaplapin ko ngayon para makapagpatalok tayo mga kasinag. Maraming tubig oh. Ang problema kasi ng palaya namin mga kasinag, sa lugar na yun, kasi yung baba kasi na yan, ano yan tawag dito, diretso sa dagat yan, para yung sapa na maliit. Pag ang dagat ay malaki ang tubig, napasok dito ang tubig dagat. Kaya itong mga tubig tabang na galing sa bundok, hirap bumaba dyan sa gawi dyan. Maglaplap na tayo. Unahin ko itong mga kasinag. At yung kung may matera man, nasa gilid lang. Wala oh, grabe oh. Pati yung pasakil na yan mga kasinag, malaki ang tubig niyan. Yung kanal na yan, puno ng tubig yan. Kaya hindi rin basta-basta huhupa ito pupunta dyan. Hirap makita, may tubig. Ang papakapalan putik nito. Yung iba kasi mga kasinag, ano ito, binubunot. Hindi man ako expert guys sa mga ganito mga kasinag. Kaya nakagisnan ko kasi paglaplap lang makapal ang putik, hindi natin makita ang ilalim kasi mga kasinag. Pero hindi man gaano makapal. Nagilit ang puna. Pakapal talaga ang putik nito pag ganito. Ano siya? Kung bubunutin kasi daw, hindi ako expert pag magbubunot nito. Pero mas maganda siguro bunutin Ano siya Ay, may putol. Kung bubunutin ko naman, may napuputol mga kasinag Ayun na, masasayang. Anuhin, bawasan ko muna ng tubig. Mga kasinag, hindi talaga na igahan. Ayan pinagparalimasan ko na. Ito pating nilalaplap ko na dalugi. Medyo makapal yung putik. Hindi ko kasi matansya. Hindi ko kasi makita mga kasinag gagawa ng tubig. Kaya pagpabukas ko na ito, sorbihin ko muna yung dyan. Sorbihin ko muna mga kasinag yung daanan ng tubig. Titingnan kung bukas dun sa may tabing dagat. Baka na harangan ng buhangin yung daanan dun. Sorbihin ko muna. Kasi hindi huhupa ang tubig na ito. Hindi ito matatalukan pag ganito. Mga kasinag, andito tayo ngayon sa may tabing dagat. Akala ko kasi mga kasinag, hindi naman open ito. Ngayon pala mga kasinag, open naman pala.
wala naman siyang harang, umaagos naman yung tubig. Ito mga kasinag, yung sapa na galing dun sa ano, sa palayan. Lahat ng tubig kasi dun sa bundok, dun sa palayan, dito na ano, dito pumapatak. Yan oh, pumapansin nyo yan. Dito pumapatak. Kasi pag minsan mga kasinag, sa lakas ng alon ng dagat, ayan oh, pumapansin nyo, nahaharangan ng buhangin. Kaya hindi makabuelo yung tubig, makababa. O kaya ngayon ang tubig na ito mga kasinag, dyan lang dumadaan sa puno na yun oh. Medyo nakukontrol pa siya. Dapat medyo malakas ang ano nito eh, mas lumaksi pa yung daanan para maghibas yung nandun sa taas. Ayan ang problema namin mga kasinag pagka ganito. Open naman siya oh. Ayan mga kasinag, kauwi ko lang. Pinagumumba ako ni Mrs. Ayan oh. Naglalaba kasi mga kasinag si Mrs. Hi ka naman dyan. Hi ka naman. Hindi na mahiyaan si Mrs. ngayon mga kasinag. Itong paralaba mga kasinag, kung tingnan nyo oh, yan. Nakikita nyo. Ganyan kasi pag yung Mrs. ko maglaba, paalang ang gamit. Malupit talaga ito maglaba mga kasinag. Burubumbahan muna natin. Diba? Napakagaling maglaba. May asawa kayong ganyan mga kasinag maglaba? Misis ko lang yata mga kasinag ang ganito maglaba. The best talaga maglaba yung misis ko mga kasinag. Number 1 para laba. Ganyan ang mga teknik mga kasinag ng masisipag na tao. Kaya ang asawa nyo, pag ganyan ang teknik sa paglalaba, ibig sabihin masipag sila. Bumbahan ko muna. Siya nga pala mga kasinag, bukas purgahin ko si Magayon. Nakakapabili na kami ng pampurga para tumaba-taba na siya. Shoutout pala kay Swig TV. Ayan. Shoutout pala kay Idol Kupino Hunt, Kinsander Japan, Mr. Binigalang, Mr. Domingo Sandico. Salamat sa inyong suporta. Bicolinyo J&J. Tapos sino pa? Suportahan nyo rin mga kasinag si Ma'am Joey Official. Ayan yung YouTube channel mga kasinag ng aking asawa. Sa mga susunod mga kasinag, maasikaso na namin yun, yung YouTube channel ni Mrs. Makapag-upload na rin siya. Hanggang dito lang muna.